Hello class, gusto ko lang sana ipagpatuloy itong uh, discussion ko dati uh, sa disertasyon ni Preciosa de Joya na may title na In Search of Filipino Philosophy. Ito yung isa sa ating mga tinidiscuss dito sa kurso nating seminar on Filipino Philosophy. So ito yung first slide ko dati nung diniscuss ko yung first few slides nito. Tapos ito yung sinasabi kong uh specific learning outcome natin. Nandito pa tayo. Kasi nga itong question na is there such a thing as Filipino philosophy eh implied dito sa work ni Dejoya uh, entitled In Search of Filipino Philosophy. So nung sa classroom tayo, ito yung binasa ko sa inyo at diniskas ko sa inyo. And then, ito naman yung sumunod. Sinabi ko na in her work, De Joya summarizes that she explored the intellectual landscape of academic philosophy in the Philippines. So, yan nga yung ginawa niya sa disertasyon niya. At itong localization of philosophical ideas, politics, and religion are recurring key issues. Tapos, uh, dagdag dun sa mga sinabi ko nung nasa classroom tayo, eh, yung first chapter na uh, nirequire kong basahin nyo, eh, or nire-reflect nito ang Filipino philosophy in the context of nationalism, is a search for roots pala. Tapos yung second chapter, eh, nagdi-discuss uh, kay Ferriol, yung involvement niya in the 1960s, Filipinization movement sa Ateneo. At itong kanyang pamimilosopiya ay inspired by theological and philosophical precepts. Tapos sa uh, third chapter naman, eh, nakafocus ito kay Ricardo Pascual, whose philosophy and politics contrast that of Verrios. Kasi nga yung kanya ay eh, more on na uh, secular philosophy at uh, political philosophy. Um, I think uh, may chapter si The Joya that discusses about uh in search of academic freedom. Okay. And then uh yung fourth chapter unraveled the hopes and fetishes that have led to the idealization of Western philosophy, resulting to an undervaluation of the work and efforts of Filipino philosophers. So dito siguro that an yung discussion natin ke Gripaldo na in emphasize natin na Nagkakaroon ng marginalization of Filipino philosophy. So parang ganun din yung uh, punto nito. At dito naman sa fifth chapter, sabi ko sa inyo uh, last time na Joy argued that while Filipino philosophers go beyond the limits of Western philosophy, a certain form of humanism has continued to delimit their thinking ah uh, ibig sabihin, kahit na nagogobian sila sa Western philosophy na laging tinuturo sa sa akademya, sa sa mga kursong filosofiya uh, sa Pilipinas, eh meron pa rin silang meron siyang nakitang humanism sa kanilang mga ginawa o sinulat. Tapos dito rin sa same chapter na to, she juxtaposed their ideas to those of social scientists Meaning to say, kunumpara niya, who have equally concerned themselves with the fate of philosophical discipline in the country. Tapos, uh, itong mga social scientists ay eh, nakikriticize no? sa essentializing and universalizing tendencies of philosophical concepts. And then dun sa conclusion niya, sabi niya, eh, uh, nagsasuggest siya ng further research into Filipino thought and reminded that Filipino philosophy is located not only in the academe but in a larger world of thought. Okay? Tapos, uh, diniscuss ko din sa inyo yung uh, first section ng first chapter kasi nga yung first chapter lang yung nirequire ko sa inyo, yung summary, tsaka yung first chapter lang yung nirequire ko sa inyo na basahin i ko na rin itong uh, isa sa mga sections uh, entitled Exposition and Iconoclasm. Okay. Kaya, i-present ko na lang yan. Hindi ko na babasahin. Okay. Ayan. Alright. Tsaka itong Philosophy as Enshrined Heritage. Okay. Meaning to say, inheritance na natin yung philosophy. So, hindi ko na babasahin. Baka madiscuss ko pa uli. Uh, you could just refer to my previous video na related dito sa gagawin ko ngayon. Ayan. So, dito na nga tayo sa on the idea of Weltanschauung. So, gagawin ko... Eh, babasahin ko itong mga nakabullets. Tapos siguro, kung ano yung sa tingin kong mahirap intindihin, eh, i-explain ko na lang. Okay? So, sabi dito sa first bullet, aside from its infamous entanglement and complicity with ethnocentrism during the Holocaust, the concept of worldview has lost much of its popularity in the age of post-nationalism, where national identities are perceived to be viscous, to retain their delimited and discernible form. So, sa panahon natin ngayon, itong concept of worldview lost much of its popularity dahil nga sa connection nito dun sa pangyayari noong Holocaust, no? just before World War II. Ah, uh, yun nga, yung panahon ng Nazi Germany kung saan si Hitler eh, In-implement niya itong polisiya na Holocaust kung saan maraming mga Hudyo ang namatay. Second bullet, but if Heidegger has a bone to pick, it is not simply because the idea of Weltanschauung assaults life, but because it hijacks philosophy and makes it an accomplice to its projects. So siguro importante dito yung hijacks philosophy okay beltansyaong as what uh, I have said uh, it has been and or worldview philosophy has been hijacked uh, by I can say the philosophy beltansyaong or worldview ah uh, posited by Hitler and the Nazis because alam nyo ba na ito nga, itong ah itong ni Hitler eh nakabase dun sa kanyang sinulat na main camp na kung saan ginamit niya yung mga ideas ni Nietzsche, Friedrich Nietzsche, uh, especially yung uh, mga concepts like yung will to power, mga ganun. So, uh, in that sense, siguro, Beltan siya ang hijacks philosophy. Siguro yun yung pwede nating masabi kung ano yung ibig sabihin dito sa bullet na ito. Tapos yung sunod naman, today we see how governments with their ideologies and propaganda for national unity have silenced opposing voices or how the civilizing mission long after the imperialism of the 19th century has continued to torment us with liberal, democratic and humanist platitudes. Kumbaga, kahit natapos na yung panahon kung saan yung philosophy ay na-hijack ng Bertans Chaung, sa ngayon hindi pa rin nawawala itong uh, konsepto ng Bertans Chaung or worldview. Kasi nga, kung titignan natin yung mga gobyerno, mga iba't ibang governments, ng mga iba't ibang mga estado, eh, meron din silang mga pinopropose ng mga ideolohiya at meron din silang mga propaganda na nagsasabi rin ng parang isang filosofiya. Kaya lang, ito yung meron tayong tinatawag na civilizing mission gaya ng yung mga mga uh, mananakop noong unang panahon, eh, meron silang civilizing mission. Ngayon naman, yung mga na, na natin na yung mga kanluraning mga estado, eh, meron sila yung parang tinatawag na civilizing mission. Okay? yung gobyerno ng na may forma na demokrasya, meron ding uh, masasabi nating humanist kumbaga eh nagpo-put forward din ng mga ideolohiya at meron din mga propaganda na ayaw rin nilang i-criticize. So, nangyayari pa rin yan sa panahon natin. Ngayon, itong idea of Weltanschauung is paradoxically also a conceptual tool that helped and continues to help restore the dignity and self-respect of colonized and formerly colonized nations making possible a nationalist resistance against the aggressions of the western civilizing mission. Um So kumbaga itong konsepto ng Weltanschauung worldview eh, pwede rin magamit na instrumento para i-restore yung dignidad at uh, respeto sa sarili ng mga colonized and formerly colonized nations. Kasi itong mga kanluraning uh, kaluraning mga estado or western nations na meron kumbaga silang tinatawag na civilizing mission no katulad ng Estados Unidos ah uh, siguro ano pa ba yung mga western countries no meron din kasi silang pinapakita na civilizing mission kaya lang ah uh, minsan kahit ngayon sa panahon natin eh napag-uusapan natin na may pagka-imperialist din sila no kumbaga ini parang ini-impose din nila yung mga Uh, mga kultura nila sa atin no kaya yung mga yung mga colonized or formerly colonized nations ay kumbaga hindi na masyadong kumbaga ano na sila cautious cautious na sila kasi baka ito tinutulungan sila ng ibang ban ng mga mga colonizing bansa pero baka meron silang uh, interest na baguhin. Okay? Baguhin yung or kunin sa atin yung kunin sa mga colonized or formerly colonized nations yung kanilang mga kultura. For example, at saka yung uh, way of life nila at impose yung ibang ibang world view na hindi naman kaparehos ng kanilang pagtingin kung ano yung pagtingin nila sa kanilang society, sa kanilang kamunduhan, sa kanilang kanilang mga estado. Embedded in its memory are moments in history where philosophy is and has been more than a diligent study of these embodied ideas. Moments when it engaged the world and has had a particularly tumultuous effect on Southeast Asia. Konsepto ng Beltan Chaong <clears throat> are actually moments in history kung saan ang pilosopiya eh hindi lang uh, diligent study of disembodied by ideas kung hindi ito rin ay nagsisilbing uh, instrumento or pamamaraan kung saan uh, nai-engage yung mga tao no uh, na mag-isip especially sa mga estado na pumapasok sa kanilang mga kanikanilang bansa. Ngayon naman, sabi naman dito sa next bullet, eh, philosophy appears in its entanglement with nationalism. So in this case, malaki ang ang koneksyon ng filosofiya sa nasyonalismo. Okay? Kung ang Beltan's Chaong, eh, naipakita natin na something to do with Uh, nationalism eh philosophy din is also involved in nationalism kaya nga dito sa susunod na section it's entitled uh philosophy and nationalism ngayon yung sa bullet na to sabi the idea of worldview has been crucial to how a nation could be imagined okay so malaking bagay ang idea, idea of worldview kasi nakikita natin ito yung ginagamit kumbaga para ma-imagine kung ano yung itsura ng isang estado. Bu yung next bullet, sabi, former Indonesian President Sukarno in a speech proclaimed that the philosophical basis of a free Indonesia was established on a Veltan Shaong, and reminded the people of their ancient heritage evoking a proud civilization. So ginamit lang ito ni Dejoya uh, para maipakita na si Sukarno nung nagsalita siya eh ginamit niya yung pilosopiya, sabi niya yung philosophical basis ng ng kanilang estado <clears throat> while nagsasalita siya sa kanyang mga fellow Indonesians na na pinapangalandakan niya itong ancient heritage at ini-evoke niya yung proud civilization na meron sila bago yung pumasok yung mga mananakop <clears throat> sa kanila kasi nga uh, Indonesia was also colonized Ngayon ah uh, nakakagulat sinabi ni Joya na So genuinely respected Hitler for being a real nationalist and correctly so that such concepts as heritage and civilization were essential to his discourse as part of any free nation self-construction. So, kahit na maraming nag-condemn ka Hitler, nakakagulat, uh, kahit ako nung nagbinasa ko ito, nung nagulat ako na si Sukarno genuinely respected Hitler and he and he even uh, mentioned him no, during this uh during his uh, talks no kasi sa tingin niya si Hitler isang real na nationalist eh yung concepts ng heritage and civilization were essential to his discourse as part of any free nation self-construction ngayon naman kung punta tayo dito sa Pilipinas the Filipinos too found the construction of a worldview crucial to imagining the nation okay so In our history, the propagandists had a tedious task of recovering and constructing a greatness that the Philippine nation that had somehow been suppressed or lost. So ito rin yung ginawa ng mga propagandists and even revolutionaries. So the propagandists struggled to expose and rectify unjust accusations brought against the Filipinos. By casting light on the obscurantism that depicted the Filipinos as intellectually inept, indolent, and ungrateful children of Mother Spain, and sought to rehabilitate the people's self-respect by illuminating the shadowy traces of forgotten past. So then it's discriminate case among Filipinos during the Spanish time. na intellectually inept, indolent and ungrateful ungrateful children ungrateful children nga daw kaya lang <coughs> gustong isa sa mga ginawa ng mga ng mga propagandists <coughs> in fact nagsulat nga si Rizal about uh, itong concept of indolence na hindi naman talaga totoo no uh, for some reasons so it was therefore only by opening one's eyes to the existing indolence that one could begin to study um to study it to understand how this behavior had been maliciously fostered and magnified depicted as though the most natural and inherent of habits of an inferior race and the cause of a nation's misery and backwardness while in fact it had been the effect of a long history of lamentable abuse so meaning to say um itong for example indolent pinalabas lang nila na ang mga Pilipino ay mga indolent pero hindi naman they just fostered and magnified it para sa kanilang pananako so now we have the ilustrados and the joya would say the ilustrados were far from merely looking inward or fostering intolerance for the other they found it almost impossible to look beyond themselves curious about but lay beyond the borders that the imperial nations were trying so hard to enforce in their attempt to isolate the colonies from their neighboring countries. Okay, so yung mga mananakop nung panahon ng mga Spaniards, ginawa nila yung kanilang makakaya para itago kung ano yung mga nangyayari sa loob ng Pilipinas during that time. Pero sabi dito sa next bullet, but such attempts, of course, could never really prevail, especially when ideas were naturally as fluid as the ocean waters that perpetually spilled beyond and washed away that man-made artificial borders nurturing perforce a tradition of hospitality that stubbornly persists in maritime Asia. So, hindi nila natago yung mga pagkagagawa nila sa Pilipinas, during, especially during the late 19th century, kasi nga Ideas were naturally as fluid. Ngado. So the Ilustrados were really very instrumental. They were not just looking at their neighbors to expose the alarming conditions that were similarly happening in their native land or what they imagined could yet to their people happen to their people, but there are actually deep connections according to, to, to the Joya. Yeah. So this brings me to the next section, gazing at Java. Uh, the the Joya uh, here is just uh, um sharing her research experience and of also reflected about it uh, as she uh, wrote her dissertation. So ito nga, first bullet while they professed their love for Spain recognizing the virtue behind the civilizing mission, the ilustrados were not oblivious to the destruction that was unleashed in its name. So 'yung mga mananakop, mga Espanyol, they were actually on a civilizing mission kasi nga we understand naman what ano ibig sabihin ng civilizing mission, they're trying to create uh, a state for us, okay? Pero um kahit na meron silang tinatawag na civilizing mission, for example, kino nila 'yung mga natives into Christians tapos uh in order nila 'yung society, 'yung archipelago the problem is meron ding kalakip na uh, mga pangabuso, uh, panghiya, panghihimasok sa kabuhayan natin dito sa bansa natin. No? Ngayon naman, merong mga minensyon si DeJoya na mga propagandist, Filipino thinkers no, who wrote, no, like for example, dito kay Pedro Paternos, El Cristianismo en la Antigua Civilización Tagalog. That's how I think you should be reading it. One could see profound expressions of grief over the loss of our indigenous culture. How one could never find statues and books in the Philippines. So talagang hindi nila pre-promote itong ating indigenous culture. Wala kang makikita mga statues and books about our uh, about our indigenous culture. So In a sense, they really impose their culture on the Filipinos, on us. Another is Pardo de Tavera embarking on a study of Sanskrit derived words in the Tagalog language. The introduction to his El Sanscrito and la Lengua Tagalog is unabashedly an an encomium of Hindu and Javanese civilization. So, in this case, uh, ito yung work ni de Tavera. na nagdi-discuss kung paano tinanggap ng mga Javanese yung Hindu culture. Unlike in our case, eh, hindi nila kumbaga nirespeto yung indigenous culture natin. No? Tapos, ah, uh, hindi nila masyadong pre No? Ah, uh, hindi masyadong nabigyan ng halaga. Unlike dito sa mga Hindus, they, On what they did to the to the Japanese culture. So next bullet is saying that while the Javanese have all these that reveal the extent of Hindu ex uh, influences in their land, in the Philippines, no monuments, statues or literature tell the story, except perhaps in the Tagalog language where we find Sanskrit uh, traces. If they gazed at others and lamented the rubble of what was left of our culture it was because they were yearning for home. So itong mga propagandists ilustrados um they gazed at others in their works perhaps not because they were <clears throat> uh not really into our culture but because they were yearning for a home ah uh, they were doing that because as implied, yun yung gusto nila talagang mangyari. And in exploring the intellectual landscape of academic philosophy in the Philippines, this is where the Joya relates her work. One realizes that the same yearning lies at the core. Ganon din daw yung yearning na meron nitong mga Filipino philosophers dito sa Pilipinas. Tsaka yung mga ginagawa nila for philosophy in the Philippines. So the search for Filipino philosophy, which, as we shall see, is a recurring theme around which all frustrations, desires, and squabbles resolve, is appealing to return to oneself. Whether it be a willingness to seek out, construct the indigenous, an attempt to localize the foreign, or a retrieval of the vernacular, which is always at the brink, always almost but not quite of disappearing. Okay, so kung ano yung experience ng mga ilustrados propagandists ah uh, ganun din daw yung mga nangyayari sa mga Filipino philosophers. Okay, so they're actually searching ah uh, for ah uh, for a home, no? They are their frustrations, desires and squabbles is actually a return to oneself, to one's culture, to to one's to one's home. So that's what she's uh, she's saying. Kahit na yan yung mga topics. So like the ilustrados, ganito rin yung ginagawa ni Dejoya sa kanyang dissertation. Sabi niya nga, I too sought to look beyond the nation, ironically in search of a way home. So, as you may have known, like what I've told you, she pursued a PhD sa Singapore. And yun nga, di ba, kahit na dun siya sa Singapore, kahit na ayaw niya na sa philosophy in the Philippines, kasi nga sa experience niya dun sa kung saan siya nag-aral ng masters, siya ka nagduro, eh, parang siguro it happens na kailangan niyang bumalik kasi yun yung Kumbaga kahit ayaw niya, nabalikan yung philosophy pero parang she was driven into it again because parang yun yung gusto niyang mangyari. Oh. I fumbled over old philosophical Javanese texts and acquainted me with Aksara Jawa, the Javanese indigenous script. So this is uh she was uh she was doing uh she went to Java and she was doing this research But saan ito? So, one of the major realizations came as I was sharing with a stranger my excitement over Aksara Jawa while lamenting the near absence of indigenous writing in our country. So, while she was doing a research there, and she found this Aksara Jawa, uh, Aksara Jawa tapos naiisip niya, eh, wala naman tayong indigenous writing, pero sa isip ko kasi, yung nabasa ko ito, naisip ko kasi yung Alibata tsaka yung Baybayin. So meron naman tayo pero siguro hindi siya masyadong hindi niya masyadong na explore yan. So sabi niya, I had just returned to Manila from my Java trip and was unusually chatty knowing that this stranger was studying all languages himself kasi meron siyang nakasama sa trip niya. Eh. So sabi niya, I expected him to share my sentiment. Instead, he looked at me intently and gave an unusually perceptive remark. Sabi sa kanya, tinitikbalang ka maybe sab ang ibig kasi ang ibig sabihin kasi ng tinitigbalang balang ka eh maybe you are lost you are just being uh, you're just being brought here and then yun nga sa java and then you're actually uh being lost in your way home parang ganun yung ibig sabihin no ibig sabihin ng your way home kung ano yung intellectual pursuit niya yun yung ibig sabihin and then sabi niya nga dito sa next bullet It was then that I realized that I was more than I was conscious, part of an intellectual tradition where scholarship has often been a reflection or expression of exile. So sa mga sinabi niya in the previous section sa chapter 1 niya. Okay. Itong Filipino philosophy has often been a reflection or expression of exile. Parang ganun din kasi yung nare-reflect niya na nangyayari sa kanya sa kanyang intellectual pursuit sa kanyang pagdodoktoral so next bullet i realized that instead of understanding the specific character or problem of philosophical practice in Indonesia Java i had unwittingly appropriated the latter in search for Filipino philosophy so while she was there she's trying to she was having a, a sort of a Uh, an exploration there pero napupunta siya napupunta siya dito sa uh, sa pag-search niya sa Filipino philosophy as a topic in her dissertation So sige na mention ko na yung mga propagandist ah uh, ilustrados de ba dito naman uh, we shall be talking about also the propagandist pero ang gamit na term dito is filibusteros. So that's why right, the title is Exile, Remembering Filipino Filibusteros. Kasi nagre-reflect din siya. Ito yung kumbaga nag nagsilbi rin inspiration. So one of the ironies in life is that the more one dwells on the thought of home, the more one feels a melancholic sense of exile. Ewan ko lang nakaka-relate kayo sa sinabi niyang yan. There's also that nagging thought that perhaps being in exile is the closest we can ever get to home so katulad ng nangyari sa mga propagandist diba they were writing away from the philippines so yun yung ibig sabihin niya they were writing about the philippines they were trying to uh illuminate the filipino people but they were doing that in their works outside the country Parang gano'n din yung nangyayari kasi kay ano, kay De Joya. Ganun din yung parang experience niya. Umalis siya sa bansa, pumunta sa Singapore. naganap siya ng ibang relevant na pwede niyang pag-aralan pero ito na ito pala yung uh, way din para na bumalik siya sa kanyang uh, sa Filipino philosophy. Pero she was away from home. She's in Singapore and she's not in the country. So, sabi niya dito, ah uh, sa next bullet naman, pondering the character of Jose Rizal, Filipino historian Vicente Rafael depicts the Filipino national hero in an intriguing and unusual light. Kasi nga, kung titignan mo si Rizal, di ba? She, he, uh, he was very cultured. He knows, he knows a lot. He knows many languages. He became a doctor, even a philosopher. Tapos yung orientation niya is West, really Western. But in the next bullet, Sabini in the is that it is about the connection between foreignness and criminality that Rapel reflects on the filibustero. So, this is the concept, filibustero. Filibustero means that shameful title and allegation inflicted by Spanish authorities on Filipino nationalists who sought liberal reforms, including Rizal, who was banished into exile and eventually executed. In the course, Rizal. We were taught that uh, Rizal went back to the Philippines, and from the Philippines, he was arrested, and from there, he he was actually exiled first in Cuba, and then later on, he was also exiled in uh, Zamboanga in the Pitan. So internal exile lang yun doon sa the Pitan. So he was uh he was uh, uh Uh, inflicted with the term filibustero. So yan na yung uh, pagtingin kay Rizal no uh, during the uh, last years of his of his life no he was even executed and we know that already. Sabi dito, the misappropriation of this Castilian language as a way of being which the Spanish writers believe was never the natives right to own that the nationalists were misrecognized by authority as filibusteros subversives who were speaking out of place. So what do we mean by that? <clears throat> ang gusto kasi ng mga ah uh, propaganda slash filibusteros, eh, ituro itong language na Castilian. Pero ang sabi ng mga Spanish friars, authorities, eh, wala silang right na matuto ng Castilian and they are speaking in Castilian but they don't have the right because they are Indios or they are Uh, propagandist or filibusteros so in in that sense they are speaking out of place Ngayon naman dito sa, dito sa next uh, bullet it says in Promeja ananta Torres novel child of all nations we learned that the natives of the east indies were mutually gazing at their filipino neighbors so remember there's sa section of gazing at java dito sa novel na ito uh uh, ni Tower yung although this is a fiction because it's it's a novel ninanarrate dito ni Tower yung ah uh, pag-gaze ng uh, mga natives ng East Indies sa kanilang mga Filipino neighbors. So meaning to say, uh, they were also admiring the Filipinos, especially uh, their, especially the Uh, the Ilustrados, the propagandists, the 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 so-called filibusteros. So, dito, sa novel na ito sabi dito sa next bullet, Pramedia gives a different meaning to the experience of exile. So, exile is not just uh, a political term. So to continue, it is no longer merely a curse imposed on. On us, as, as the historical outcome of the civilizing mission that has effectively banished us from who we are, or even the punish, punishment for speaking out of place. More profoundly, exile, according to this, is actually what Joya uh, is expounding in her dissertation, exile is our human condition as our existential quandary of never staying where we are of always traveling in time across metropole and colonies and to other foreign lands. So bali this is not this this does not only apply to uh, to the joyous work no it also applies to us it also applies to those who engage in philosophy or who engage in Filipino philosophy metropole and colonies and to the other foreign lands. Now this brings me to my uh, last slide for chapter 1. Uh, the title of this section uh, this is actually the seventh uh, section of chapter one of teachers and students so from from what we have learned in section one of chapter one of, of her of the joyous uh, dissertation this is actually a sort of a conclusion for uh, chapter one okay so she says in this section, in exploring academic philosophy in the Philippines, one realizes that one crucial theme throughout its history is the search for a Beltan shao So, for her, Filipino philosophy is a search for Beltan shao But, in the same spirit that animated the work of Ilustrados and Filipino filibusteros, this desire for worldview in Filipino philosophy has not necessarily been a form of ethnocentrism, just like what took place in uh the ethnocentrism of say hitler okay because uh he was propounding a uh, belt and show or worldview of arianism and that was include including the killing of the jews so that's not the type of uh uh belt and show or worldview, okay so in other words it's not necessarily been has been uh, necessarily been a form of ethnocentrism that merely accumulates the cultural treasures and is close into itself. Meaning to say it's not uh, colonization or annexation. Uh, that's not the point of Filipino philosophy. So, therefore, the search for Filipino philosophy, as we shall see in the coming chapters, so you may read the other chapters of her work if you have the time. Okay. Search for Filipino philosophy can be understood as a profound expression of exile and a longing for home, but that which concomitantly opens itself to the foreign. Okay, so I think this is a, a very beautiful uh, statement. So, Filipino philosophy is an expression of exile, okay, and lo a longing for home, search for that and show our identity, who we are, the self. the Filipino. Okay? Pero it does not mean that we reject the foreign. Because the foreign, our, our, our colonized experience that has been a heritage, okay, from our forefathers because we were colonized, hindi ibig sabihin na nire-reject natin yung influences na yun. But we are open to it. But then, we are trying to find ourselves and that is filipino philosophy so exile is a vital part of the human existential condition the journey of one who is constantly imbued by the foreign and consequently becomes foreign to himself okay so that's the challenge i can i see this as a challenge for many students in filipino philosophy that uh, this, is, this is our search, okay, and that uh, given our history, our colonial history, uh, even pre colonial and even post colonial, Filipino uh, philosophy is basically a constant search for our, our way home, ourselves, our identity, who we are as a society, our values, and basically our culture, our worldview. Filipino philosophy becomes a venue of the encounter between the master and apprentice not one of subservience but of critique and iconoclasm. It is important that we study philosophy even western eastern but it does not mean that we absolutely be, just become subservient to the philosophers but there must also be a space for critique and iconoclasm. So, with that, I'd like to end uh, and finish this topic <laughs> in search of Filipino philosophy, featuring the work of or the dissertation, a part of the dissertation of De Joya, DeJoya. De Joya. Thank you, and I hope you enjoyed uh, learning using this reference material for our uh, course seminar on Filipino philosophy. Thank you.